Dito ko kukunin ang aming susi para sa mailbox. So, nandito yung package ko. Yeah! Tara! Ang laki. Murang-mura lang to. Pre-love, kaya it's cheap. Hi guys, good morning and welcome again to Life of Lizelle channel. And as you can see, we're here in our bedroom. Feel ko mag-video or mag-vlog today. It's just a short video. So ko lang sabihin na nandito pa rin kami sa Canada and mukhang ma-i-extend kami. So supposed to be on the next month, first week, our flight back to Panama. But in some reasons, hindi muna kami uuwi doon. So it's okay. Yung mga friends ko na at matagal nang nakasubaybay dito sa aking channel, they knew every time na nandito kami sa Calgary, nakatira kami sa condo ng partner ko. So gusto ko lang kayong isama at itour. And today, I'm so excited dahil darating ang aking package from Philippines and inaabangan ko yun. And then, meron din akong package from Amazon. I just would like to show you kung paano namin pinipick up ang aming mga parcels from here. Maganda kasi siya guys dahil very handy and convenient siya. Kapag meron kaming mga packages na dumarating, we just have to go down and pipick up na namin. Kasi every unit dito ay meron kami kanya-kanyang mga mailbox and doon lang namin siya kinukuha, ganun lang kadali. And then wala kaming concierge dito sa building na to, sa condo, but it's okay kasi kanya-kanya lang yung mga tao dito. Safe and secure naman, hindi ka naman basta-basta makakapasok kung wala kang susi. And then kung meron ka namang mga like delivery, food delivery, something like that, or visitors, meron namang buzzer na magagamit kung makakaakyat dito ang inyong mga visitors or delivery if you have. So very safe naman dito. So samahan nyo ako at pupunta tayo, magpipick up tayo ng aking mga parcels. Tara! And I would like to show you kung ano yung weather namin today. Diba? Ang ganda and sunny day today. Yesterday, we have rainy day. Whole day talaga. Umuulan lang hanggang gabi, hanggang madaling araw. So, we didn't have a chance to go out because it's so freezing. Ang grabe, ang lamig-lamig. Umaabot lang ng 10 degrees or 9 degrees Celsius kahapon. So, sobrang lamig. And today, the highest temperature today is 19. So, it's nice. Kaya, lalabas ako mamaya. Mag-grocery ako. Diba? Ang ganda ng view namin. Ang condo din namin pala guys is for rent. Lalo na pag aalis kami dito, pinaparent namin siya ng long term. Maganda, relaxing ang aming ambience dahil meron kaming magandang view dito. Yan ang ating view sa aming dining table and living room. Yeah, this is available for rent. Pero mayroon na kami mga first pick renters. So guys, chinek ko yung tracking number. Ngayon lang as in 1 minute ago, it says deliver na ang aking package. You know, kaya ako sobrang excited sa package ko na galing Pilipinas. Ang tagal na nasa kanya yung mga items na nabili ko. So hindi siya madaling i-ship dito sa Canada. Dahil yung sa mga shipping company sa Pilipinas, hindi tumatanggap ng mga luxury sa items na gano'n na going to international. Dahil may malaking tendency na mahuhold sa custom. Kaya nahirapan akong makuha yung items na yan. So luckily, meron silang friends na umuwi ng Canada. Kaya pinasabay na lang, nagbayad na lang ako and pinaship na lang dito sa akin sa Calgary. So, yung Pilipino na nag-ship ng aking items is from Toronto and nandito ako sa Calgary kaya I'm so excited. Tingnan natin, pababa tayo. We'll take the elevator. Umalis na ako ng aming unit and nandito na sa akin ang susi. Ayan, bababa tayo. Tama na tayo sa elevator. So, ito yung elevator namin dito. So, we're in the 13th floor and papunta tayo ng main floor. Kasi nandoon ang mailbox natin and kung saan mo makukuha din yung mga Amazon packages mo. Dito na tayo. Going to the main floor. So, nandito na tayo guys. Dito ko kukunin ang ating susi para sa mailbox. So, meron kaming susi dito. Yeah, got it. Nakuha ko na ang susi. And dito naman kukunin ang, let's say, 2F. Yung package ko ay nasa number 2F. So, nandito yung package ko. Yan! Tara! Ang laki. Oh my God.
Ayan. And then, ibabalik natin yung susi. Here. Return the key here. Meron pala akong package sa Amazon. Dito namin kinukuha yung mga package sa Amazon. Here. Diba? Bababa ka lang dito and then ikukulik mo. So, the waiting is over, guys. Ito na ang aking package from Amazon. Nag-order ako kung paunti-unti. Habang nandito ako sa Canada, nadadalhin ko sa Panama. So, ito naman yung package na galing sa Pinas. Yahoo! Buksan na natin. I'm so excited. Yan. Here we go! Ayan na, guys. So sorry dito ako mas komportable ako mag-vlog dito sa bedroom namin, di ba? So ito muna yung unahin ko dahil ito ang pinaka-importante. Ilang years ko tong hinintay. Oh my God. Here we go. Ang laki pala. Oh my, laki pala nito. And this one. So sobra siya 3 kg. Oh, it's so cute. Ang cute niya. Oh my God, nakatakot. Ang bango. Ang bango pag original, di ba? So, hindi ko lang ito masyadong ipapakita kasi medyo, ito yung first ever luxury items ko. Luxury bags, di ba? Pero, murang-mura lang to. Pre-love, kaya it's cheap. So, yun lang ang gusto kong i-share sa inyo, guys. Thank you sa pagsama and thank you for watching. Hope to see you on my next video. Have a good day, everyone. Bye!